welcome to another vlog. Today is Saturday, April 6 and hapon na guys, it's 2 p.m. Papunta kami ngayon sa bahay nila Rafa. Magsa-celebrate kasi ng birthday niya and yun. Pero bago tayo pumunta doon, dadaan muna tayo ng cake. So, let's go! Hi guys! We're here na! Yeah, oh, yeah. Bigay muna natin kay Mami. Yayay. Jangan na pinapasuhan. Eh, yung gift namin sa kanya. Yung guacamole. Rafa, bless. Ang gas kay Tito Neil. Sabi sa'yo, Oh, no. Halong luwag lang. Kakapupok-pok lumuluwag. Apa si Lola? Oh, si Lola sabi. let's eat! Kainan na! Plate? Solo plate na lang. Maligayang bati! Maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Happy birthday mo, kaway maligaya. Connect ka sa wifi? Nakakonect ka ba sa wifi dito?
Hindi naman 1 point na eh. Ako naman sa bahay, sa nabos na. Hello guys! Nandito na kami sa bahay and sobrang init. Hindi na ako nakapag-vlog kasi nagsimba kami after nung birthday ni Rafa. And ano lang naman kasi yon, konting salo-salo lang just to celebrate his 3rd birthday. So, yun, family lang talaga yung gathering. And by the way, ang ginamit kong lipstick today is yung Maybelline na Voyager, yung Stay Matte. And tingnan nyo, ang dami ko nang nakain. Ang nag-fade lang yung bandang loob. Ayan. Galing. Ang ganda niya. Kaso hindi na siya masyadong nai-spread. Pero, pag naka-close naman yung bibig mo, pwede pa, di ba? Hindi naman halata. Yung inner lang yung natanggal eh. Ayun, so yun lang guys, and sobrang init. Magpapahinga lang kami din. Prepare na for bed. Gabi na din eh, no oras na. Parang it's 8:30 na, nagsimba na rin kasi kami. So see you tomorrow guys. Good night.